busy pa rin ang mga tao. Kailangang mahanap buhay para mabuhay. O, yung driver ko. Ground. Papasok na tayo ngayon ng Cebu City or nasa Cebu City na talaga tayo. Ito na yung traffic jam ng Cebu City kahit medyo pandemya pa tayo. Busy pa rin ang mga tao. Kailangang mahanap buhay para mabuhay. O, yung driver ko. Ground. Saan nang gibuhat yan? Mao na siya ang Cebu City Medical Center, no? Or dili na mga building. Hindi pala yan yung CCMC. Oh, Ibang yeah. building pa. Yeah, that's the one we. Ay, mo ba na? Oh. Niundang lang. Okay. Ay, bumili ko. Dili, uy! Dirama mo na ang birthday. Birama ba na niya? Dirama. Pero si Sims yan. Ano, ACT hindi ay dirama ka. Welcome to Cebu City! Bawal mo na magliwaliw, maglagalag. Ha? Sinilay na po. Tambati pa dyan kayo sa ginapay, din sa mo sa kitampo. Pati pa dyan katawa. Itong pinakatawa nga, sinugal-bugal ba. Naka-cross na ka itong bridge sa Londo naman sa San Francisco, te? Cross dito, eh. Anong game mo sumiri? Kinito mintiya. Paniya ko ni. Dahil matawad ka, tinaan naman ko siya. Sama. Kanang ambulansya dito na nag-iigas. So, nga na. Bahala kayo dyan. Hindi mo abanting atubangan, wala tayo mabuhat yun. Sa mga ambulansya, what mag-flyover. Ay, porque isang punuan diri. Yan diri lo. Isa na ako po ang nagyapon na kasi ito nagyapon sa Di pala yun. sinin. Nandito ko siguro rito para to Vicente Soto. Sinsudo na diri. Oh, napagid ay. Just tuloy yun. Ano pagyapon, wag ko kalusot. Asa man siya gikan nagkasigit na ka man. Ang kipon din, si Pikel ko madagong sa Simona. Ang sa kuan na katong napukor sa tawagan na nga ambulansya. Salcom unsa nang ingana diha? Mo na Kipco na. Daghan ba ang ambulansya kami agi ay. Ang murasan sa garapan sa dato. Di ba? Kumapayin mo mga anak din ang mga Yan sa amin, mga bot. Ay! Certes ko vlog pa eh. Swerte naman ng vlog ko. Pantitak beauty. On the way tayo to Virama Streets, tapos ato ta English tip pa doon sa printing asa man Aurelio Rata Private.
tayo dadaan ngayon ng Southwest Terminal. Rama Streets. Saan nga bukid yan? Guadalupe. Guadalupe. Isa sa na-lockdown na barangay ba kapag tawagan na? Barangay ba? Guadalupe, Cebu. Kada ko na bagpahak yan. Then private. Yung sa dulo dito nandun yung E-Mall. Kung ano, papatuloy mo dito sa dulo talaga. Asan dito pa dulo si Pilar? Daw may bata dito sa buka. May brando. Lagi. One way. Ano naman lang ito muna straight dito. Siya sa kuliko. Hindi po ka-left turn dito sa Dito ka left turn dito sa Santa Rosario SSS. Wala yung left turn dito. Kada left turn Oh, dito. naa pero ato sa kuan. Kayo sa Osmeña na ka. Nato ka mo yung pag dito sa may Santo Rosario. Dili ba diri sa SSS ba na left turn dito? Biliana. Malapuyok sa Central. Bakit malapuyok? Asian Computer Technology, nandyan. Yun, makikita mo yung building na blue. Ganito ka sikip yung mga kalsada, mga pangunahing kalsada, lansangan, mga pangunahing lansangan ng Cebu. Asa kagi diha kagi? Uy. So yun, Asian Computer Technology, tapos the other side niya, yun yung E-Mall, Elizabeth Mall. Tapos maraming construction dito, and sa right side niya nandun yung Southwest Terminal. Hindi na makikita natin. So kanina sama ni siya dere. Yang wala. So mao din siyang Orly Streets ganiha, Right. mao yung private. Puno dito ng mga boarding house, apartments, mga room for rents. Medyo mahal na apartment, so dito kayo. Mau ba? Oh no? Isod lagi. Oh, gani. Wala yung mga parking lot. Hindi din siya. Balang limpo. Balang bandang. Ano mo info? Ay, pwede rin. Right turn. Ay, hindi man.